Hello guys! Good morning mga amigo-amiga! Pupunta kami sa Bitou Cave. Sa may Ruifang po yan. Let's go! Hours later. We are now arriving at Ruifang! Much later. Minutes later. Wow! What a beautiful place! Hello guys! Nandito na kami sa Call ng konting para A few moments later. we are walking right now, going to the hill.
sa puno. Mm. Sabi niya, Ral, hawakan mo yung dulo. Mm. Eh di hawak din ako si Tanga, humawak din. Mm. Hila-hila niya yung yung nyug. Eh wala nga contour kasi padaos-dos yun. Oo. Hala, diretso kaming dalawa. Buti na Ito na namin tatapusin ang aming paglalakbay ngayong araw. Tama na. Pero na-enjoy pa din kami kasi refreshing ang hangin. Salty. Kasi nasa dagat to, kaya salty eh. Ilang calories ang nawala sa'yo ba? Isa lang. Kasi yung napakaraming kanin na baon namin, naubos pa rin namin. Buti na lang kumain tayo ng maraming kanin. Hanggang dito na lang kami. So, salamat sa inyong mabuting puso at nanood kayo sa aming video. Kahit walang mga salita, action lang. Please subscribe, like, and kung gusto nyo, i-share nyo na rin. At huwag nyo kalimutan huwag nyo kalimutan tap the bell button para for the next video namin. Ma-update naman kayo. Salamat sa panonood, guys. Magandang araw. Oh, may kapihan. Bye.